anak. Matupad lang yan na gusto mo na. Pasawisin mo yung pag-aaral mo. Ako rin, gusto ko rin maging doktor. Wow. Pero hindi naman ako tatanggap ng mga pera. No? Oh, wow. Very good. Yan, di mo makakaya. Dito na naman ang sipang. So, tuluyan nyo kami sa aming hapagkainan. Bali yung kakainin po natin ngayon is meron tayong lettuce, meron tayong pipino, then meron tayong kamatis, meron din tayo doon sa sanggit pork belly, meron din tayong patatas at kimchi. Kain po tayo mga kasalo. Para tayo dito yung leftover kahapon dun sa mukbang natin kahapon na cheese. I-dip namin ito. Sa ating mga kasalo, ang sausawan ko is suka. Manghang. Pawis ito mo? Sarap na. Ikaw, sir. Buntot. Dahil gutom na talaga. Ito po, maraming bawang. Meron din tayo dito. Ano po, Madyo? Samgyang sauce. Ako lang kumakain ito guys. Ayaw nyo na ito. Wow, nagpaganda si Mami, sabi niya. Sabi na naman po yun. May nagpaganda po sa Ay po. Kain po. Kain po, Lola. Lola, batiin natin. Oo, sila rin naman si Lola mo tayo. Tsaka si si Lola si Lola Lulis nyo. Lola, Ano Lola. sabi ng unan? Ilang anti Lolo mo? Kain po. Kain po, Lolo. Bangin po kayo. Bubudol pa ito. Tapos bawasan niyo din po mood fat. Tapos rin po kayo mukbang rin. Parang lang din yun, no? Oh. Sarap talaga nakakatakot sa guys yung pagluluto. Ako pa yung ganito. Kasi mamantika. Dahan-dahan. Baka matalis Sino ka po? yung ilong ko. Grabe na miss kong magsamgyup. Dahil ba? Wait. Wait, Mami. Wait. Kumain na po. Harap. Di ba dabi? Rap. Parang rap. May pa-smoke effect ako nito guys. So, Try namin. Ang sarap.
Ayaw mo na? Hindi gusto. Hindi niya nagustuhan sa bote. Kaya sige gusto ko. Pero sa kahit mami na gusto ko niya. Gusto mo na? Apa. Kimchi, saka Sakat. sanggit naman yan. Kumain ako. Ito. Guys. Taw-taw po tayo. Kamatis po. Mami sakit. Nalulok buto. Kamatis po. Mami pasok matakas. Mm. Bawang bawa. Bali mga kasali yung ginawa kong sausawan is fresh bawang. Oh, This po. fresh bawang. May. Mari kanina wala akong kamati. Kamati. Aral namin kanina mami sa map. Kaya ang pagkain sa mga masusustansya. Mm. Tayo. Huwag daw yung mga gusto sa kumakain. Ito smoke stick. Pero ano yan mga kasalo, simplado na yung sabaw na yan. Malipag na ubos yung tubig, lalagyan na lang. Gusto yung isang ganito. Saan na yung gusto? Kasi yan mga kasalo, bawal siya maubusan ng sabaw. Pag naubusan ng sabaw, mamamatay yung pan. Hindi, baka mapakit. Ito yung mga sabaw natin mga kasalo. Nilaga lang. Akala mo nilagay mo ito. Hindi. Patatas. Hindi ka pa nainitan, Daddy? Una iinitan. Jaran. Ano ba kayong ano? Balot ko na. Nakakabulan ng tagaluto, guys. Guys. Okay, lagyan na isay. Lagyan na isay. Oh, konti na lang aking lulutuin. At tayo mga kabuelo na lang wala pa nga. Dali, oh, patatas Mamaya pa. na. Hindi, mamaya. Ikaw, nakus mo patatas? Ba? Tahimik ka ngayon, ah. Gutom? O, masarap? Gutom. Ba? Tampak. Kain tayo. Okay, last one. Ay, di pala. Ito pa pala. Di pa, hindi pa kaya. Hindi pa kaya nilubos, guys. Nagagalit ka.
Oh my God. Konti na lang. Yun lang, hassle lang talaga. So, kaya dito ko nilagay eh, sa akin ng banda kasi matatalsikan nga sila pagka ano. Konti lang. Ginawa kasi namin yung guys ni Daddy para sa food. Bumili na lang kami ng Hotpot. ng liempo. Kasi si Daddy na ang nag-cut ng manunisi. Para tipid. May maksiyo yung tubig. Wow! Dapat ko. Dapat na lang. Ito. Ito? Oh. Hindi na lang yung ito? Oh. Bakit? Alas. Ano yun? Ano kayo tayo din? Okay. Happy kiddos! Happy si Mami! Tagal-tagal na to. Happy lang! Happy lang si Mami! Happy lang. Happy lang! Kakanood ng Little Nanay. Happy lang! Yun, mga kasalo. Pinamay ko na yung pinse. Pinse na mga kasalo. Tara. Tagal-tagal kami hindi nagsang-pixel guys kasi sobrang hassle ganito nga, sobrang hassle. Kasi delikado pa sa mga bata. Guys, alam nyo ba, sinabi ni Mami diba na, oops, my belly, and Ba't ko yung kumakanta pag kumakain? Badi, kumakanta na? Nagsabilog dati. Hamjang. Sobrang sarap itong hamjang guys. Kaso ako lang kumakain. Ayun nila. Up. Try natin mag one bite. Hindi mo kaya, Mami, no? Yeah, yeah. Huwag na luwa. Yun, hindi na mainit yung patatas ko. So tasty. Yep. Wait lang guys, kahit ka muna. Ay! At muna ako. Up. Bakit? What? Unang tata sa ano wow, sakta! Wow, ay cool. Ito lang ako. Okay lang, masarap yan. Basta healthy lang. Di ba, Mi? Ah! Ito ka lang sa ilong. Up. Iusap ko sa ilong. Tayo na natin, Mami. Nagluluto pa. Sayang yung kuryente. Sayang yung kuryente pag nakakuryente ako. Ayun tayo. Ay! Iusap ko sa ilong. Ay. Uy! Tayo! Wow. Hindi ako makisubo. Wala naman lang. Pagkabuk ko na lang yun. Oh, Ayun po tayo. ay. Wala naman lang. Wala naman lang. Kaya ganyan ka na lang. Layo pa natin ng konti. Kawawa yung mga bata. Ah! Init eh.
siya, guys. Kaya lang isang batang lalaki. Sabi, nakapananap yung pansita doon. Sabaw tayo. Di ba ka nakahilog? Sabi ko yung paka. Tayo na na. Dahil yung pagkanin, oh. Ito sa mga sabi. Pero kanina, hindi ako gusto man kitang kabawang sarap. Maanghang. Hindi maanghang yung sabaw. Masarap. Ulitin mo na lang lang. Kami sabay tayo dito may kulit. Hindi, sana ko kumain. Ano, kaya mo? Yan, di mo makain. Kita. Bali, ang tawag ko ngayon dito is pork garlic. Yun. Yun. Balik to guys. Fresh onion, fresh garlic. Sarap. Yung nakakanin ng mga aso. Siyempre, ito din. Di ba, may? Sirahan natin sila. Sige po. Subo po natin. Sasaw po tayo. Dapat nagtitingin kami kung ginagawa ng ito ng pagkain. Thank you, Daddy po. Salamat, Mami. Hindi tayo. Hindi kami nag-work. Family forever. O, diba guys, ang saya pag family forever. Family forever?
Up. Daddy, gusto mo ba? Pakuha po ng patatas. Sige po. Wero. Kuha po ng patatas. Ito po. Gusto natin. Hello! Ako dito. Parang tayong dalawa lang kayo kumakain ng patatas. Ay. Dito. Ano kaya ang lasa? Patatas. Sarap. Dapat, mami, doon sa Tagaytay, sinuturuan ako ni tita mo magluto. Madala. Mainit pa na Oo, buti pa ito. Ow! Masarap din naman nag-work din yung request si Daddy, oh. Nag-request si Daddy ng patatas. Ipluto daw namin. Ay, sarap din. Sarap siya, parang french fries. Sabi ko sa'yo favorite natin ang mga patatas dapat. It's healthy. Di ba, Daddy? Ba't yung popcorn kasi? Mais yun eh. Di ba, Daddy? Tagal na talaga nila inaano yung popcorn daw ito. Bukas lulutuin ko na yung popcorn. Oh, yes! Hoy, magsisini tayo! Woo! Horol. Huwag naman horol. Pwede. Luto ka na papunta po. Yung pagka-break na kami, kainin ko yun. Ako rin. Diba? Paano? Hindi kayo nagbe-break, no? Ako nagbe-break na. Minsan lang. Ako lang. Nagbe-break na. Up. Ako palagi. Hindi ka na pumapasok. Ha? Hindi ka na pumapasok. Good luck lang talaga rin minsan ito, guys. Ang daming mantika sa floor, pati sa... Ay, naku, my God. Yun, daming mantika talaga. Hanggang baba. Tahit, guys. Ano? Masarap na yan. Ang tawag po dito, Daddy. Mami. Yan po. Mami. May hindi ulit ng patatong. Diba? With tomato. Wala pa, anak. Niluluto pa natin. Hindi. Ayun pa, oh. Ay, ito. Baka may infer na. Kaya ko po yan. Ay, yan yung fake cake. Wait lang, nak. Bigyan mo sa kapatid mo. Ito, oh. Wala pala, bigyan mo na lang yun. Kakaubusan na po ng patatas. Wow, Kimenea. Kimenea kamati. Ano ka ba, Tisha? Lana, ako gusto mami. Meron pang sa tiyawa. Sold out na ang kamatis. Mami, iyan na lang. What? Iyan na lang pa. Gusto mo, Daddy? Kumain ko. Wala, naubos natin. Naubos na, oh. Kanin, ni Daddy, nakadami ng kanin. Naubos na yung rin, Daddy. Ako, din. Di ba, Daddy? Ano pang kanin, eh? Yung na? Ako po! Nakapag-gusto ko ba po? May. Gusto ko. Gusto mo pang kanin? Opo. Wow. Dami mga kanin na ito po. Ano ito sa akin? Ito pa. Ito ba? Ano po ito? Okay lang, tumaba si Mami para healthy lang. Mataba na ba ako na? Mm-mm. Okay lang yan. Sarap kumain, eh. Pagtipot mo, mataba na. Taba na ba? Mm-mm. Okay lang yan. Hindi mo na pagpapalit ng May. tao, eh. May. Diba, de? Mm-hmm. Wow! Oh. Oh. Sila Mami. Kahit tumaba ako, nagpapalit ni daddy mo. Ganda ko kaya. May. Ano siya may kitang gagaya sa akin, di ba, Kate? May. Po. Support naman Parang dyan. tatlo Oo lang. naman, siyempre. May. Parang tatlo lang yung malusog sa amin dun sa sa online class. Uy,
Malupog. Oh. Ayun po mukha mo. Bawag lang sa tabi ng mga ganyan. Bajinak na yan. Ayaw guys, sa mga magulang nun. Paano pag napanood nila to? Ito yung nagsabi dun, no? Gagano sila. Big bite again. Hala! Yan, yan. Mami, Ito po. hindi kayo ni... At ano mo na lang. Yung sinabi. Yun, sarap. Pinagpawisan ako. Ang laki pala tayo. Kaya. Hindi kaya. Dito pa lang plato ko. Okay lang lang. Kaya out dito, sana kung ganito. Di, alam ko na yung panggawa sa french fry. Patatas. Wala tayo. Patatas. Ang patatas, Tagalog na potato. Potato. Diba yung tomato eh? Nagkatnog lang. Hindi. Pag English, tomato. Ang kamatis. Mainit ha? Kaiba. Hello po. Shoutout po kay Ate Wing. Hi Ate Wayne. Hello, Hi, Tita Hanson. Wayne. Hello sa inyo, I Hanson. miss you. I miss you. Naano ko hindi nakikita. Ano? Lagi kayong pinagkikwentuhan nitong dalawa na nanginig ko sila nila doon. Si ano daw, nagulat sila si Hanson kasi panonood namin yung YouTube ni Hanson. May ano din si ano eh. Kaya YouTube at saka si Hanson saka si Wayne. Nak, ako na lang delikado yan sa bata, ha? Hindi po. Marunong na po ako. Pinanood nila, sabi nila, gulat na sila na nakakapagsalita na daw ng mahaba sila na doon. Tagal na rin kasi ano? Ikaw, laki na. Laki. Bogit natin, ha? Hi, Hanson! Marunong Christian sumayaw. Daog ka pa. Okay naman sumayaw si Pepe. Ikaw, magaling ka bang sumayaw? Sa atin magaling sumayaw yun. Recipe. Ganito ka lang naman eh. Eh, seryohan? Ganito lang naman eh. Magaling nga nagpantana na. Kantahan na lang ano. Ito sa ate Kate guys, ano to eh. Magkakaroon siya ng ano. Bigyan namin siya ni daddy ng microphone niya na pang recording. Nalakot mo yan? Wow! Wow! Gusto niya yung ano eh, gusto niya yung kumakanta-kanta yun, nahilig siyang kumanta. Ganda ang boses na to guys. Hindi naman sa pagmamayabang pero ano ko yan. Sarat na. Napaka-supportive, mami. Ano mo muna yun? Ang kanta mo yun? Shoutout Lola. Thank you. Inalaga mo ko sa Tagaytay. Sarap ng mga pagkain ni Lolo doon ano? Yan. Swerte si Ked kapag nasa taas. Kasi lagi sa dito sa taas eh. Swerte si Ked. Kaya laging ulam pa chicken. Ikaw, kunti ka naman naman ah. Nakakit sa akin. May doon pala yung minsan. Kaya minsan, hihingi pa ako din ng kanin eh. Yung mga taga Cavite area dyan, yung mga nagpapatpad sa ano. Alam, silang highway sila mama. Mga papuntang Tagaytay. Ah! Jorix Gotohan, pero walang goto. Jorix Gotohan, baka gusto niyo i-visit guys. Masarap ang pagkain nila mama doon. Mura pa. Lutong bahay. Search nyo sa Facebook. Google Map. Page nila. May page sila sa Facebook. Jorix. Jorix. Ito, Jorix. Nakalimutan ko. Shoutout Tito Dudo. Tito. Jorik Kusina. Tama ba? Hindi, Jorix Gotohan yun. Shoutout Tito Dada. Tito Dudo. Hindi rin talaga sa'yo. Shoutout din po. Di.
Shout out Kuya Pugi. Ito Pugi. Ano? Walain mo yun? Sino na natira dali ah? Okay. Ito guys, pinakuluan namin to para sa mga ano namin to, sa mga babies namin to. Sa mga alaga. Mamaya guys, papakilala ko yung mga baby. Saka mga pusa. Yung mga yung patatas din oh. Oh, may isang mistake. Yung slice mo eh. Okay, we're done. Patayin na natin ito eh. Ngayon. Tirang Yan, ipa, ano na lang natin yun. Pasito na lang natin. pusa namin. Tatlo po kami dito sa pangalan ng pusa ni Pepe. Sisay. Pero ngayon, iba na. Rang. Mobile Legends. And always playing. Charger out. Ow. Oh, sorry. Sorry na, sorry. Mainit pa yan na. Mamaya na, mainit pa yan. Na-down ka na. Ouch. Halo. Ano din? Ha? Ito na? No. Ako hindi pa. Hindi ako masyado nakakakain eh. Ako ulit mami. Ako na mag-win. Ano lulutuin na? Tapos na. Hirap. Mausok. Salamat mami sa masarap ng luto. Wow. Sarap ng luto ni mami. Wow. Hindi ko alam kung... Hindi ko alam guys kung seryoso si Daddy o nang The best. Ano yan? Sandipkal. Tapos na. Okay. So, it's time to eat. Time to eat. May. Kuha ko ng patatas. Nakagalit ako. Ay! Cheers pagla tayo ng mga patatas. Wow! Tumas. Mami, pagkublo ko nito mo kumanito. Ganun mong kunti. Dito kung dami. Wala na ano space oh. Wala na ano. Wala na? Gusto mo ba doon ng kunti? Akin. Eh, yung ano. Yung camera. Saan sa akin? Ang dami space sa akin dito sa'yo. Wala ka pa lang. Yan. Yan. Uy! Eggs. Ganyan pala. Pwede ng ganyan na lang eh. Peso. Lettuce tayo guys. Lettuce. Favorite ko. Mamaya. Uy, wala nang tumatanggap ng ano oh. Ito oh. Pipino? Hindi. Ipin niya? Pinya. Mamaya, dessert. Tango. Mami, favorite mo pinya? Ah, ang sarap. Ang tanggal umay tayo guys. Kamis, hinog na binili. Nagsimot na. Mami. Mami. Kitchen na yung tabraw niya, mami. Kitchen na yung tabraw ni Tito Boy. Sa kitchen. Ano ba? Pagod si Daddy guys. Ano ba ko lahat? Daddy. Ano to yun? Ito.
Mm. Uy, sarap. Grabe. Mamigod pa. Wala na akong Tapos pa. guys. Ay! Ano? Nit-nit. Ay, Bagay dito yun. ito mo gina. Okay na. Kaya mo lang. Hirap ngayain. Bakit ang dilim? Min. Ang hirap ngayain pa akong mali dito. Kadami na kasi siya. Sarap. Eh, shoutout pala po ako. Katabraw ni Mami, shoutout po. Hmm? Oo. Bakit? Sino yun? Tito Joey. Sino? Ang dati mo si Tito Joey. Pati yung nag-tito mong pumupunta. Shoutout po. Sabi ka. Ayaw ko na kayo kay Tito Gobi. Na kay Tita Maki yun. Kasi ibang bansa si Tita Maki. Naiinis na na yung mga ano dito. Bulalo. Yun lang. Dito sa Pilipinas lang. Ay, kayo kay Tita Maki. Hoy, Tita Maki. Hi, friend. Ang bansa. Nasa Japan siya na. Hindi, nasa ibang bansa. Parang nasa Amerika. Pero hindi lang sa Amerika. Nasa labas ng Pilipinas. Ano upad? Pati si Tito Joey. Hindi, si Tito Joey lang dito lang sa Tita. Si Tita Maki lang. Yung girlfriend mo, Mami, yung ikibo. Sino? Yung dito. Si Tita Bianca? Tita Bianca. Si best friend? Shoutout po Tita Bianca. Nuts. Hindi mo, dalawin ka dito. Dalawa niyo po pa dito. Tita Joe. Hirap dito po mula. Dami ko nakain mga kasalo. Sobrang bigat ng tiyan ko, Mit. Sobrang bigat ng tiyan ko. Sarap. Ikaw, Ate Kate. Daddy. Ako kasi ngayon ko lang ako bibelo ng kain eh. Late na kasi si Mami. Siya yung nagluto eh. Maya-maya, tuwing ahon niya, ubos eh. So, dami nung ano na yun, dami yung i-slice ko na ano na yun. Karne. 1.5 kilo yun, di ba? Yes, 1 and 1/2 kilo. Lagpas na. Ang dami ah. 1 and 1/2 lang. Guys, naaawa ko kay Mami pag gabi na kasi siya nagtatabraw lang. Wala siyang kasano magkungain. Di ba kumi? Okay lang. Si Daddy dun minsan. Mas maganda nga yun lang, hindi na ako dito na ako nag-work ah. Kasi naman sa labas pa ako nag-work. Mas Daddy, Mm. ba't ikaw kapag bawa, di ba noon, umuwi ka na lang madaling araw tapos tutulog ka lang tapos maayaw ka pa mo. Ganun ka? Ganun talaga yun. Pag nag-work na rin kayo. ganun talaga ang matatanda, kailangan mag-work. Kayo din paglaki nyo, mag-work kayo. Mahirap, Para mabuhay kayo. mahirap yung dun ka sa opisina magtatabraho kasi yung halimbawa, umuwi ka na. Tapos nagtabraho ka. Tapos mahirap ka umuwi dito. Mas mahirap dito. Naiintindihan mo ba yan? Mas mahirap. Wala yun, naiintindihan nyo pala. Mas mahirap dito kasi Anong gusto nyo? Anong mas gusto nyo? Nagtatrabaho si Mami sa bahay o sa office? Wow. Ikaw, Ate Kate. Gusto ata nito sa labas para mga paglaro eh. Anong gusto mo? Sa labas ako nagtatrabaho, sa office ako nagtatrabaho, o dito sa bahay? Bakit? Yung totoo, Ano alam to? mo, sa bahay o sa office? Kasi kawawa ka naman dito
mahihirapan ka pa lumakad. Pag wala si Daddy na rin siya, mahihirapan ka pa lumakad. Ako gusto ko paglaki ko maging doktor. Max, may magiging doktor daw ako guys. Ako rin, gusto ko yan, nak. Matupad lang yan na gusto mo na. Pasawisin mo yung pag-aaral mo. Ako rin, gusto ko rin maging doktor. Wow. Pero hindi naman ako tatanggap ng mga pera mo. Oh, wow, very good. So, gagamot ka ng walang bayad? Oo. Po? Opo. Bakit naman? Tapos pagka may pulubi, tapos may sakit yung anak niya, hindi na ako hihingi ng pera. Very good. Kalahin mo hindi, oh. Very good yun, ah. Ayaw mo maging dancer? Ayan. Sayaw. Ikaw. Ayaw mo maging nagpaparlor? Ayan. Nagkikutiks? Ayan. Bakit pala? Ano nga sabi mo? Hello po, upo po kayo dito. Magpapaganda na po kayo. Bakit? Lang kayo. Minsan naglalaro tayo, kinukitiksan mo si mami. Minsan sinusuplayan mo pa ako. Siyempre. Be, Okay lang na kahit anong gusto niyo mabuhay. Suportahan namin kayo ni daddy. be. Sa Tagaytay, mahilig kami ni Janik magsukli. Magsukli kila na natin kita mama. Nag-aagawan kami kapag kami salit-salitan na lang tuloy kung saan kita mama. Ba't kasi nag-aagawan? Kasi mahilig kami. Parang, Diba? pag may sakit ka, mami, ako na magpapagamot, tapos walang bayad. Very good secret, no? Yeah. Kung iba nga gusto maging gusto ng barko, sumakay ng barko para makapunta sa trabahong malayo. Grabe. Ako dalawa yung gusto kong ipapangako. Si Clarence, yung nag-anong tayo ka noon. Ilalam pa yun. Gusto ko yung halimbawa, malaking bato, tapos maghuhukay-hukay ako para makaipon ng pera para hindi na kayo maghirapan. Hindi naman namin kailangan ng pera, na. Kailangan pala ng pera, pero yung, magkakaroon kami ng trabaho dati para may pera tayo, para may panggastos tayo. Pero yung maraming pera, hindi namin kailangan. Basta gusto lang namin mag-aaral kayo, tapos lumaki lang kayong mabait, tsaka sunurin, ha? Hindi pasaway. Hindi pasaway. Mm. Hindi nagreklamo pag gumagawa ng module, ha? Ako, kanina mag-isa lang ako. Dati Kate, very good yan. Mag-isa na lang yan sa mga sagot, eh. Siya lang. Nakakasa siya lang. Pag di nyo lang alam, Gusto ko katanong. yung kontraktor, diba? Mas maganda yung kontraktor magtabraho doon. Kontraktor. Konduktor, sabi niyan. Kontraktor? Kontraktor. Kontraktor o konduktor? Kontraktor o kontraktor, no? Ang kontraktor, yung magkukontract ng building. Makikipagkontrata. Ano yung katulad kay Tito Dudoy? Ganun ba? Hindi yung halimbawa maghuhukay ng gamit yung palag. Kontraktor. Tapos ikukukuhain yung ganito. Traktor. Ganito. Halimbawa, ganito mami. Halimbawa. Alam niya eh, siya nakakalam eh. Traktor nga yung bako. Oh. Tapos, Yung ganito. magbibuild kayo ng mga building. Hindi, wala kayo lang. Oo. Okay, good building. Yan nga. Building naman pala. Oo, yung basta kailangan ng mga Hindi, hindi na pala doktor. kailangan ng semento, tsaka Magko-construct nga. Magko-construct sila ng mga building. Mas mahirap yun, Kurt. Diba di? Basta kahit basta okay lang, basta may gusto nyo. basta may magawang maganda. Wow. May magandang magandang tingnan, di ba po? Ako dati,
Kapag kalaki ko, magsisip. Pag hindi ako maglireklamo sa trabaho kasi, di ba, sabi niyo ninyo nila lola sa mami, yung pangako ko daw sa inyo, lilipot ko kayo sa reklamo. Nung bata pa yun guys, 3 years old pa lang yun. Sabi niya, Lola, pangarap ko, ililipat ko kayo sa aeroplano. Tapos bibilang ko kayo ng malaking bahay. Ngayon, 8 years old na siya. Alam ko pa din. Kasi lagi sa akin pinapalalim nila may pangako rin pala ako kay Kuya Janric ko. Pag nabili na ako ng ano ngayon, tablet. Yan. Pwede mo. Kung tinanong ko yun. Yan. Ay, may ilitos pa. Bibigay. Bibigyan na lang natin sa aso. Huwag mo ibigay. May siyang tablet. Lalaki pa ba? Tigisa na lang tayo, oras na to. Pwede naman ibigay ko kay Kuya Janric kasi Nasa iyo, marami yun. Kasi hindi gumagana yung YouTube niya dun sa tablet. Ito. Diba po, mami? Yun na, magano na tayo. Flashback. Mag-adjourn na. Ako na yung maglalaro. Ako na lang. Ikaw na magpaalam, Kurt. Hindi ako nakakatulog dati. Guys, Last bite na, last bite na. nandito na lang po yung namin. Ang sasabihin mo. Last bite! Bye! Daddy guys, may lakad kaya. Alis kasi ako mga kasado. So, hanggang dito na lang po. May sasabihin ka, Kurt? Yes. Sana mag-old ukal dyan. All? Old. Gano'n lang ako ano. So, mga kasalo, hanggang dito na lang po ang vlog natin ngayong araw. Maraming salamat po sa inyo sa inyong pagsubaybay. Sana po patuloy kayong magsubaybay sa aming channel. Lap. And then, yung mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Kung nagustuhan mo ang aming channel, then Click the button. pakipindot yung bell. So, mami, may sasabihin ka ba? Ito ako lang. Ako. Ako na. Shout out po. Sana healthy lang po kayo at huwag niyo pong kakalimutan kumain ng healthy. Stay home. Tsaka stay healthy, guys. Stay safe. Pagkababalik na kayo sa bahay, mag-alcohol. Alcohol yung gan. Alcohol. Kaya, pabalik ka sa Ito tinuturuan yung mga yan guys ha. Sa inyo lang. Freestyle na yan. Kasi, Very good ah. ilalagay ko ba yung mga ganun? Ang tinari mo? At kung dapat kayong maiinis, dapat Happy lang. happy lang. At dapat dapat mabait lang. So, mga kasalo, hanggang dito na lang. Bye! Adjourn! Adjourn! Like and subscribe!